Ito na mga chilokoy. Ayan, sakto naman yung ano, bintana. Ayan. Ito yung gawin natin. Gawin natin yung blue. Pro corner lang ito mga chilokoy. Ayan, itas lang natin yan. Hindi naman ito gaano kalakihan. Maliit lang ito. Yung ano lang yung papalitan nito talaga. Yan lang yung bintana. Kasi wasak talaga siya. Ayan. Lang yung tama, yan lang. Yan, itas lang yan. Yan lang talaga yung bintana, yung ano, malaki dito. Kaya yan mga chilokoy. Mga chilokoy, masilya na tayo.
Ayun mga chalokoy, tapos na. Mga chalokoy, hayaan mo. Ayun mga chalokoy, tapos na. Plastikan natin ito ngayon para bugaan natin ang primer.
saka applyan natin. Ito mga sulok, takpan na natin ito. Pupuin natin. Ayun mga tinukoy, tapos na natin ano yan. Tapos na natin takpan. Kaya papamira natin ito mga tinukoy. Nahin natin yung silver. Kunti na lang tayong kulay mga tinukoy.
Chaloy tapos na. Ito naman sila kayo tapos na. Ito naman sila kayo, bugahan natin ang pitaw din.
Ano sila kayo tapos na? Ito ka sila kayo tapos na. Ano sila kayo tapos na? Ayun mga chilo, tapos na. Saka nakabit na rin yung ano, glass na yan. Ayun mga chilo.